Good day, Curview buddies! If you're looking for a affordable dashcam, marami dyang mga mura but from mga di kilalang brands. But if you want an affordable dashcam yet quality made by a reputable surveillance camera company, andito ang HIKVision. Last vlog pala, Carview buddies, is na-featured namin yung pinadala nila and yung in-unbox namin na dashcam, yung rear view mirror style. And for today's video naman, mag-unbox ulit tayo ng bago nilang pinadalang dashcam. So this is the C200S Dual 1080p Dashcam. So ito, dalawa yung pinadala nila. So mamaya, Carview buddies, ipaparaffle natin yung isa. So para makasali kayo, well, yung instructions is nasa FB page namin. So pumunta na lang kayo doon. So if you're interested, Curview buddies, makaka-avail kayo nito sa Shopee. So yung price pala nito is 2,900. So front camera lang. Pero if ever naman na may kasama kayong rear camera, well, ang presyo niya ay magiging 3,400. So may promo code din pala kami sa Shopee. So ang ilalagay nyo lang doon is HIK23232. So may kasama na rin pala siyang memory card if bibili kayo. Pero depende pa rin kung gaano ba kalaki yung gigabytes niya sa bibilhin nyo at sa presyo. So, andito na rin pala sa mismong video yung affiliate link. So, pindutin nyo na lang dyan or di kaya sa description para mag-proceed kayo sa Shopee. So, ang tanong in this video is, okay ba yung 1080p as a dashcam? So, itatry natin yan in this video so you can see it for yourself. And of course, may bibigay rin kami ng mga sample shots. But first, i-unbox muna natin to. So, dito pala sa box natin, bago ko i-open mismo, is like, mayroon tayo ditong front and back dual recording. So, nagre-record yan sa likod at saka sa harap. Then, meron na rin siya ditong parking monitoring. So, 24 hours kapag nakapark yung kotse nyo, yan na monitor niya pa rin. So, kailangan nyo lang na additional accessories para gumana. Andito pa rin yung loop recording nila. And, meron na rin siyang kasamang built-in G sensor. Ito yung mga emergency videos na naglalak talaga. Like for example, merong car crash, yon maglalak, hindi siya madidelete. Para rin makatulong if ever for evidence. So, andito yung specification ng ating dashcam. So, lastly, dito sa ibabaw, 3 inches yung screen natin and up to 256 gig yung storage and meron rin siya kasamang Wi-Fi. So, dahil nga may kasama siyang Wi-Fi, pwede natin siya i-connect sa phone. Nice. So, andito yung manual, naka-plastic din siya. So, ayan, secured. And ganito yung itsura ng kanyang front camera. So, napakaganda. Ang aesthetic tingnan. So, as you can see, mukha siyang digicam. And napaka-cute ng design niya. HIKVision. Ayan, nakalagay na rin. So, andito yung ating connector for the back camera. Yung ating power dito, naka-Type-C na siya. So, lagayan ng memory card and yung ating power button. So, ayan, nagtitilt siya pero hindi siya telescopic. So, hindi naman siya steering wheel. And meron tayo dito ang 4 physical buttons. So, wala siyang indicator, pero dyan sa camera, mamaya itatry natin. So, check natin yung kung may laman pa. Ayan. So, meron na rin tayo USB adapter para if ever wala kayo, yan, provided na nila. So, para may demo namin, Curvy buddies, ikakabit muna namin dito sa power bank para hindi na tayo pupunta sa kotse. So, ayan, para manavigate natin siya, pipindutin natin tong unang button. So, napaka-responsive. Kahit na affordable talaga, ang ganda ng quality and yung pagkakagawa. So, punta tayo settings. Ayan, meron siyang movie clip time, movie mode, sound recording, protect level, language, LCD power save, mirror for rear, ayan, clock setting, volume, beep, delete, flicker, format, SD card, and reset setup. So, yun yung basic na meron dito sa settings. So, ang dami kong nasabi. Well, ang dami nakalagay sa settings niya. So, ito lang yung pag gusto nyo ano yung Wi-Fi. Ayan. So, ang special features nito is yung ating parking mode. So, meron tayo dito video time-lapse and yung parking monitoring. So, yun lang naman. So, ikakabit na namin to para mas makapakita namin yung mga sample shots.
So, Buddies, tapos na tayo dito. Ang masasabi ko lang is thank you po ulit HIKVision for sending us this products and para rin mapakita natin sa viewers namin na kung ano ba talaga yung quality ng HIKVision. So, napakaganda and yun, napaka-affordable niya. So, Buddies, gusto ko lang sabihin na if ever na you're interested in this raffle, proceed kagad kayo sa FB page kasi doon talaga yung ginagawa instructions and doon yung siya makukuha and of course doon kayo magta-type. Kasi nung last time, meron ngang nanalo, well, hindi naman siya nag-respond sa amin. So, paano namin maibibigay? Kaya binigay na lang namin yon sa nag-comment sa FB page namin. So, please, if you're still not following our FB page, CarviewPH, yun, i-follow nyo na lang para lagi kayong updated. And of course, mag-upload na rin kami ng mga maraming videos doon, so abangan nyo. So, that's all for this video. If hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to hit that subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming uploads. So, guys, see you in our next videos. Bye!